Happy Sunday, everyone! Ganda! Tayo! No, hindi ayoko. Bakit? Ayoko. Christian! Ayoko. Layas ka na! Bye! Ay! Huwag niyo akong subukan! Alam ko ba punta sa sakayan? Bye-bye! Alam ko. Ha? Alam ko pumunta sa sakayan. Sabi mo hindi ka pa nakapunta dito. Hindi pa ako nakapunta dito. Pero alam ko yung sakayan papunta doon. Yung kanina. Ba't tayo pipicturan mo kami? O, sige. Kaming dalawa. Ayaw ko. Yung brands lang naman. Ayaw ko mag-picture. Hindi naman natin ipopost. Ayaw ko mag-picture. Bilis. Nag-picture ka, wala. Hindi. Picture ka, wala. Picture mo kami. Hanap ko sa akin. Punta na tayo doon na. Meron pa yata doon. Tatlo. Hello, Ma'am Julia. Salamat po sa dalaw sa aking live. Okay, taga-picture muna. Ito sila. Enjoy! Enjoy your holiday, mga kunya. Nakaano ka natin sa may flow? Saang blow? Saang blow? Saang blow? Muna parang Ngayon lang po ako napunta dito. Sa Ahas kami pumunta noon. Hindi na tayo pupunta sa Ahas. picturean mo na yan. Hindi na tayo pumunta sa Ahas. Aba kasi, kami marunong ka. Natigilin ko na lang. Ay, ito na yata dyan. Dito siya, oh. Ang ganda.
Hello, Ma'am Dalia. Salamat po sa dalaw. Ay, saan na kayo? Ba't pwede ba daw maligo? Ah, sige na. Sige na ah. Ang ganda no? Babalik ka pa dito? Mayroon na? Nag-YouTube ka, te? May live man yan. Sa YouTube yan? Wala naman anak. Matatawa yung bibig ko. Mag-YouTube na ako. Mag-ano ako sa YouTube, mag-upload. Nakakon ka na dyan? Oo. Nasahod ka na? Hindi pa. Ilan na? Bago lang ako. Ay, bago mo lang. Ngayong malapit na uwian, saka nakaisip na. Nakita ko. Kulat din, nilagay ko ba ko? Binenta ko na. Sakman. Ano, ahas at saka ano. Binenta ko sakman. Yung jacket ko. Diyan sa loob. Pwede na pumasok doon. Subukan natin. Bes, subukan natin doon. Subukan daw natin sa ahas. Sorry. Ay, no. Ken? Can go? Ano yung kulay? I know. Okay, thank you. Very nice, the bridge. Yeah, okay. Pwede na, wala ng araw. Bait naman. Ate Loida. Oh, Hala ako, hindi makapagpunta. Grabe. Ang ganda na. ito na oh. Ganda yung ano siya. Ako, 100. Source na naman ako dito. Hindi pati. Ala. Isa. Dito, ganyan. Buhanin mo yung kulay. Punta ka na lang kaya sa... Bakit yung kulay? Nakuha naman tulay oh. Oh. Nakuha yung tulay. Nakuha mo ba yung tulay? Hindi ako makikita. Hindi, ganyan talaga yung mga accent ng Bisaya. Ganyan yung mga accent ng Bisaya. At Feeling mo, ano. Subscribe mo nga pati sa YouTube. Ano pangalan mo doon?
Agyaman na kabsat. Dali, ikutin natin yung biting. Huwag nga makasunod na. Saan? Hindi nga daw pwede. Huwag man siya kasabot sa imong ingon. Ala, hindi niya naintindihan. Hindi. Para lang, naintindihan ko. Hindi naintindihan yung sinasabi mo sa maganda. Hindi niya alam na yun. You go to the bridge. Beautiful. Sabi niya. Bridge man yan, bridge tulay. Ano bang sa English? Kaya nga, sabi niya. You go to the bridge. Beautiful. Sabi niya. O, tara na nga. Try natin. Ate, puntahan natin yung ahas. Tara na daw sa ahas. Tara na daw sa ahas. Uy, kabsat, may isang aldaw lang nga to. Damdama, gamit ba na balik ubra. Kam. Hindi, subukan daw natin kung pwede daw sa ahas. Pagbigyan na. Kung pwede sa ahas. Kasi pumunta kami dito, kasama ko yung baby ko. 8 months pa lang noon. Kayo na dito, mga guys. Sige. Win kabsat. Inim nga aldaw nga kuskos. May isang aldaw nga enjoy. Saan? Uy! Ito din purple. My favorite. Hindi ah. Oh, may wifi Wifi. May wifi. Free wifi Oh, ang ganda Exit na dito to. Exit man, day. Exit man. Malapit, laklak. Hoy! Hala! Sa Bulaklak ba o sa ahas? Uy, alas 6 na. Sa Bulaklak, sa ahas. Sa ahas. Pagkakalit na ako. Ay, tagal-tagal kasi Entrance, sabi niya Entrance to. Taratile. Entrance. Wala na. Nag-live din siya sa YouTube. Yan yung entrance. Pwede kaya? Lalaki kaya ang ahas. Pwede ka mag-picture yun dyan. Jai. Inday. Jai, Inday. Pasok ka dyan, sa kuweba. Picture ka, Inday? Dito? Oh. Ah, Hindi man. Inday. Hindi yata pwede. Exit naman na siya. Sarado. Hindi, open naman, Pwede yata. Dito ang entrance, bes. Be, pwede yata, pumasok naman sila. Walang bayad. Wala siguro, pumasok naman. Wala, hindi naman nagbayad si boss nun. Alas 6 lang, Alas 6 na? O, kahit na, 5:30 na, Ay, hindi yata pwede. Pwede? Pwede. Yan. Ang ganda dito. Yan nga yata yung malaking ahas. Ang ganda, Samahan nyo kami. Doon. Hindi, patay yan. Pero may mga buhay diyan. Dito sa live. Dito sa live. Dito sa live. Dito, don't touch daw. Yan siya, Hello. Ay, may anak ka na? may anak na siya. Oy. Ay, buntis ka pala nung pumunta ako, kaya malaki ang tiyan mo. May anak na siya, Ang laki kaya nitong pumunta kami. May baby na siya, Ay, may baby ka na. Salamat, Kabsat.
damdag ito yun eh. Nagmamayat. Nagpipintas balay ka. Oh, di ba? Buhay yan. Oh. Oh, buhay yan. Buhay siya. Oh. Hello. Maliit ka pa nun. Ito siya, oh. Hindi na kaya tumanda. Hindi na kaya tumanda. Hindi ka na tumayo. 25 years na daw to eh. Sabi ni Amo. Ay, okay, Kapsat. Salamat. Ayun kaya, lalaki nila. Kaya mga yan. Ang lucky. Saan na si Inday? Saan na si Inday? Yan. Tara na, hapon na. Kanina kasi ayaw ko kumilos. Lakas ang mood eh. Ay, nung pumunta kami din, Ekwan, nililisan ka. May ikwan sa loob. Ang laki, oh. Ang laki, oh. Siguro yan, buntis. Baka pagbalik natin, may anak na, ay may baby na din siya. Hello. Buntis siya. Hello, how are you? Buntis siya, Anong no? pangalan niya? Malaki. Ano to? Black. Ah, turtle. Black pan turtle. Turtle sa baba, oh. Black turtle. Oh, ayaw niya nang umuwi. Ayaw niya nang umuwi. Saan? Ito, oh. May anak na siya. Buntis nung pumunta kami. Sabi ko, bakit talaga? Baby. Ang laki kaya tapos nung pagkaganon namin dito sa salamin eh, bibigla siyang bubuka yung bunga niya. Dito? Oo. Ayaw kumalaw. Pagod. Ang katawan niya. Baka pagod. Kaya ayaw niyang Sa kumilos. amin, meron malaking ganyan na alaga ng katakot. Takot siya. Hindi sa zoo, sa bahay nila. Oo. Ang dahil. Tandaan nila kasi kasabay daw yung batang dumating. Please, no eating order. Meron pa dito. Te! Meron pa dito. Meron pa dyan, no, sa baba. Ay! May bago, oh. Bago. Ha? Preserve lang. Ay, nagulat pa ako. Preserve. Oo. Dito, Inday, oh. Oo, buhay yan. Buhay yan. Buhay yan. Tignan mo yung... Kumakain ng ano yan, hindi ahas yan. Ano, Tignan mo iba yung- yan. Iba yung ahas. Iba yung ahas. Ano yan? Tignan mo, oh, may kwan siya, 22. 22 degrees. Meron sa ilalim.
Hindi, parang may Turtle din siya. Oo. turtle din. Turtle din siya. Saan? Ba't hindi makita? O hindi, Nakikita, pero hindi mo makikita ba? hindi ko makita. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, hindi ko makita. Ah, yun. Buti ba si Dalawa sila dun sa loob. Buti ba si cellphone nakita niya? Ako hindi. Yun pala. Sa ilalim. Saan? Exit na tayo. Oh, mag-slow motion kayo sa mga bulaklak. O, pupunta na tayo sa Bulaklak. Ay, sige. Sige, abad. Ilabas na. Oh, picture tayo dito. Picturean Ay, ang ganda. Oh, yung bulaklak doon, oh. Doon, oh, sa Sana baba. pala kanina pa tayo tumayo. Oh, tignan mo. Ah, gumayak ka na, gumayak ka na. Mamaya na. Picturean mo ko dun, Teo, sa, yan o. Saan? Sa Chunmun Park. Ito, ang ganda, oh. Ate, slow motion mo ako dito, te. O, punta ka na. Ako, bababa ako dyan, Te. Slow mo ko, Te. Wait naman ako pag... Okay na. Huwag kayong humarang-harang dyan. Nakikita kayo sa view. Ala, grabe. Magpapabitbit. Tapos siya pa yung... Hawakan mo muna. Tapos ilagay ko yung bag mo. Grabe, ah. Nagpabitbit. Tapos tanggalin mo yan. Tali. Ano nangyari dito? Ate. Ala. Ala. Ano na ito? Diyos mio. Oh, dyan lang kayo. Opo kayo. Tatay mo, pauupuin niya ako. Pauupuin niya ako. But 30 minutes lang. Mapapagod pala ang photographer dito, ha? Mapapagod ang photographer. Tapos, ate, pupunta ka niya sa Buddha. Sigurado hihingalin ka. Ano, napunta tayo dun sa may bulaklak? Ay, akala ko sa Buddha na. Ano yan? Dun sa bulaklak na maganda dun, oh. Ay, be, dun na. Be! Saan? Doon? Wala namang ano dyan. Doon yung ito yung may magandang bulaklak. O, ito pataas. Tara na nga ron din. Alas 6 na, oh. Doon daw, oh.
Ikot. Okay. Ano yan? Ano yan? Ay, kuha